Hi everyone! Welcome back to my channel. So in today's video, mag-unbox tayo ng nabili kong ring light sa Lazada. And yes, dumating siya kanina. So nakuha ko na siya kasi dineliver siya dito sa bahay. And here it is. This one. So, tingnan natin yung laman. And nabili ko pala to ng 926 pesos only. Galing pa to sa China. Kaya nag-take siya ng 2 weeks bago siya dumating dito sa bahay. Yes, ito na yung box niya, guys. This one. Palit lang talaga siya. So, sa loob ng box is ganito yung makikita nyo. This one. Yes, ito lang talaga yung nilalagyan ng ring light. And meron siyang free na stick. Yung stick na ganito. Selfie stick. Na may hawakan. And nabibinat din siya, guys. Parang 1 meter. Yeah, 1 meter talaga siya. Yan o. 1 meter hanggang dito. Tapos, merong tripod. This one. Meron siyang tripod. Ito lang. So, pwede siyang pang table. Pero, pag ilagay mo siya sa table, parang short lang yung tripod. Yung tripod niya, guys, hindi siya yung usual tripod. Pwede rin natin siya magamit sa camera. Kasi meron siyang ganito, yung twerka-twerka ba ito? And yes, nandito yung final box. This one, ang liit-liit lang, see? And Beauty Light, the small one. Yung size niya is 17.2 by 3.5 by 21.2. Basta yun na yun yung size niya. Ito yung actual size. Tadam! Yes! Para lang siyang ka-size ng face ko, guys. And meron siyang napakahabang wire. Habang wire. Ito yung parang mga buttons niya. Nandito yung on. Tapos yung negative sign. Siguro magpapa-ano ng light. Tapos yung ano ba yun? Parang arrow. So parang feel ko ito yung mag-change ng light siguro. Pero try natin if yun ba yun. Wala siyang adapter. USB cable lang yung tip niya. Meron kang ganito ng charger para masaksak mo to kasi wala siyang free. So I have an extra head ng charger, guys. So hindi ko na siya nagamit sa Oppo phone. Ay, meron pala siyang ano. Meron siyang, ma-adjust natin siya dito. So, once na nag-ano siya, pwede mo na siya yung ganyan. Pero, kailangan mong adjust lang para hindi na siya gumalaw. Wala na. So, sasaksak ko siya dito para gagamitin natin siya mamaya. And, papastahan ko ng ganyan. Sige na, go! Wow! Super light niya. Good for pang table lang talaga siya na ring light. And itatry natin yung button. Yung sa negative sign. Yan. Wala na. And positive. Tapos yung parang arrow-arrow. Yung arrow-arrow sa center. Mag-change siya ng light. So, parang siyang orange, warm tone. Tapos, yan. Next. So, warm tone. Ito yung may pagka-warm and may pagka-white. Ito yung white. Siguro, ay, yung center, yung isa pala, guys, is warm combination and yung white lang na light. Ding, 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 ding. So, worth it talaga yung 925 pesos ko, guys. Ay, 926 pala. So, yes, tapos na siya. And, I hope na naliwanagan kayo sa aking ring light. Worth it na talaga ito pang film. Yan.
Yan. Kita nyo yung difference na walang ilaw. I-off ko. Walang ilaw. Yan. Ginamit ko yung light lang sa room. And merong ring light. Mag-a-adjust pa yung camera. Yan. Naka-adjust na siya. Yan. See? Di ba ang ganda-ganda niya? Okay lang naman. Mahal yung malaking ring light. Hindi ko pa afford yun. So tinry ko muna tong 926 pesos na ring light. Pero hindi naman ako sad. Kasi super happy naman ako sa result niya guys. Kasi para siya totoong ring light talaga. Yung malaking ring light. I hope na nagustuhan niyo yung review ko. Sana. And sana nagustuhan yung review ko sa bago kong bilhin na ring light. I will put the link on the description box below. Kung saan ko siya nabili sa Lazada. Yung store niya sa Lazada. And I hope na nagustuhan niyo itong review ko ngayon guys. Thank you for watching everyone. See you in my next video. Goodbye! Mag-off na tayo ng lights.